Mga kapudibit, today kakain po tayo ng adobong manok at paa. Ayan mga kapudibit, at meron tayo ditong pepino na may suka. Ang drinks natin, royal. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, cream na po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Yes, maganda na po. Ayan, cheers muna. Cheers. Cheers. Dahil ano na, summer na summer. Oo nga na. Sobrang init. Yan. Kapag naman tag-ulan, Lubog tayo. lubog naman kami. Hindi namin alam kung saan kami makapunta. Lulugar ako nga. No. Akyat na kami. Akyat na lang tayo sa bundok. Dito sa amin, kahit mainit, high tide. May tubig. Lalo na kapag gabi. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Maganda na po. Manganta mo. Request ko to. Bitis manok. Pati ka na, masarap. Malagkit. Ngayon ko na. Meron tayong singkamas. Bako. Dalawa na, para mabilis. Sarap yung boneless na paa naman ako na. Sobrang naman lambot to. Naman. Tatay kutsara? Collagen. Yes. Sabi kasi ni Doc Alvin, pag kulang ka ng collagen, kumain ka ng paa ng manok. Guys, kinamay na namin to ha. Pipin lang.
Yan na lang. Yeah, okay. Ganyan. Thank you. Masarap manghang. No? Mahal ng bigas, no? Hindi lang bigas. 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 Taon na lang ang di tumataas. Diba na lang ang tumataas sa atin? Yeah. Ay, dami natin shoutout. Lipstick. Yaman. Dami. Ang sarap i-partner yung pipino sa ano. Paano yun? Or, Jabal. Malambot. Sobra. Natapon kasi yung suka. Mhm. Sige na. Nandito yung sibuyas na ano. Nangaskan pa da? Ang sibuyas kaya Oo nga. Ha? Pickles, pickled onion. Ang sarap. Habang mura yung ano, yung sibuyas, gawa kayo. Ngayon naman, ano yan? Pickled, pipino. Yes. Oh. Madali lang naman gawin yun eh. Pantanggal umay. Islam nasi. Kailangan ko ng bilisan mo kasi ang dami shoutout. At syempre mga kaputis, hindi namin maubos tong Sobrang dami. Titira ko si si Ate Albi. Oo. Nagmulong na siya. Natapon sa akin yung suka.
Ang sarap. Grabe. Sarap. Adobong manok, paa na manok. Magluto na Okay, kayo. sorry. Okay, magsi-shoutout na po ako na. Yung mga hindi na ma-shoutout ngayon, sa next mukbang na lang po. Sa next mukbang po. Masyado po kasing marami. Baka maubos po yung oras natin. Shoutout po kay Jenny Flor Ebasco from Barcelona, Sorsogon. Chabe 5186 from Amman, Jordan. Abo Henson, Nori, Jesusa Cabrera, shoutout na po sa mga apo niya sila. Wafer Welly Tarasona from Tuguegarao. Ruby Trinidad, Annabel Caluma from Libagon, Leyte. Jessie Mukbang or Giselle Oliveros from Iligan City. Alma Angeles, Lourdes Caraan from Japan. Jessica Leopardas at sa mga co-worker niya sa Japan sila. Si Angel Canto Kakisaki. Ayan, shoutout. Mavi Soriano and Soriano family. Shoutout po! Baldaes family. Kamat family. Shoutout! At sa